at sa tulong ng Diyos, magagawa namin ang aming minimithi. At ako'y nagpapasalamat kung paano pang 3 beses na po ako rito. Nung nag-anniversary, nandito pa rin po ako. Ngayon, ulit na naman nandito ako. Gusto ko dito umigib ang ating mga kapatid na nandyan lang sa tabi-tabi. Kung hindi tayo marunong pumitas, saan sila iigib ang ating mga kapatid? Kunin natin ang misterios ng Diyos. Nandyan na yan. Nandun na yan. Sana sa pamamagitan ng pagtutulungan ng Union Espiritista, mamimiti natin ang ating gustong pitasin para makatulong sa ating mga kapatid. Nag-mission ako sa Ilocos Sur, sa Baguio, Pangasinan, sa Bisaya, lahat nagmi-mission ako. Para makita ko ang aking mamimiti. Hindi ko ano yung isang tao. Kausap ko ang Diyos, hindi tao ang kausap ko. Sabi ko, ibigay mo sa akin ang ilaw na ito, para mabahagi ko sa mga tao. Ngayon, unti-unti niyang binibigay. Kaya ang dalangin ko sa Diyos, sana ibigay ang aming minimiti para ang lahat ng ating mga kapatid ay matulungan sa pamamagitan ng pag-ibig ng isang Diyos. Yun lang po ang aking masasabi. Ang maiiwan ko lang po na isang sitas, San Mateo 6:33. Muna panintunan talaring upaya at kingkaburyanan ni Diyos, and the rest will be added for you. Ganun po sana sayong magtrabaho sa isang Diyos. Magandang umaga po sa inyong lahat. Marami pong salamat sa ating kapatid ng Pangulo ng Balenodea, kapatid na magulang nating si Nicolas Manyalak na po, sa kanyang binigay na mensahe at pag-aaral sa atin sa araw na ito. At gayon din po, marami pong salamat sa mga gumanap sa kanilang mga tungkulin, ang ating mga medium, no po. Ang una pong nagbigay ng kanyang mensahe, gumanap sa kanyang tungkulin ay ating kapatid na Jet Miranda, kung saan po ang dala po ng Banal na Espiritu, kung saan po ang sabi niya, ang pananampalataya ay siyang ilaw sa tinatahanak nating sa ating mananampalataya upang makabit natin ang ating minimiti. Ibig sabihin sa pamamagitan ng ating pananampalataya, ito ang magiging ilaw natin, ito ang magiging gabay natin upang ating lahat ng minimiti sa ating pananampalataya ay ating pong makamtan. No po. At sabi niya, isabuhay ang mangharal na naririnig upang inyong maging gabay sa inyong pagunlad. So sa lahat na po ng mga narinig nating pag-aaral sa araw na ito, ay sana maging gabay po natin. Kailangan bigyan po natin ng buhay. Ibig sabihin sa buhay natin, hindi lang po natin naririnig, kundi kailangan po nating i-apply at gawin, no, upang ang lahat ng mga bagay sa atin ay, o ang minimiti natin pong pagunlad sa ating pananampalataya ay ating makamtan. Ganun din po ang pangalawang dumating ang binigay niyang pag-aaral sa atin, ay sana po magbigay sa atin ng mga magagandang inspirasyon upang lalo nating magampanan ang ating tungkulin. At ang ating paksa ngayon po ay ang medyumidad, kung saan po ay binigyan diwa ng ating mga kapatid, na kung saan po ang tinatawag nating medium o talaytayan, kung saan po ay siya po ang gumaganap, no po. Siya ang ginagamit ng Banal na Espiritu upang lahat ng mga bagay
na ating gustong malaman, gustong ipabatid sa atin ng Panginoon ay sa pamamagitan ng mga batlaya ating mga malalaman at makikilala natin po ang dapat nating kilalanin. At ngayon po, ang araw na ito ay pagpupulong ng mga opisyales, no po. At pagkatapos nito, kaya siguro po hindi na natin pahabain ang ating pagpupulong, no po. At ang love offering po ay ulang basket po ay 5,910 at ang pangalawang basket po ay 4,340. Ito po ay ating itutulong sa mga kapatid nating nasunugan, no po, sa mga kapatid natin doon sa bundok ay sa dalanan ng Bie, no po. Sila po ay nasunugan. Kaya napag-usapan po ng opisyalis ng Area 5 na kanya-kanya pong magse-second basket po para itulong po natin. Kaso, nagdalawa po ang tutulungan natin. Ang Pangulo po ng ating kapatid na doon po sa Sulunan ng Bie, sa Pangpang, Angeles, ay pumanaw na po ang ating kapatid na Pangulo doon. Kaya iningi din ng mga ating pamunuan na tumulong din po tayo sa ating kapatid na po, sa mga pamilyang kanyang naiwan. Kaya kung pag-aatiin po natin mga kapatid, siguro may na tigda 2,000 sila, no po. At announcement po, sa susunod pong, hindi pa pala sa susunod, may isang linggo pa, ang ating pagmimisyon sa Isabela, sa Kayanan ng Bie, ay nakita ko po may naragdagan na naman yung ating mga sumasama, no po. Dati po ay 40 lang po ang ating sumasama, pero ngayon po ay naging 49 na, no po. So 49 nasasama po ang ngayon ang nakalista dito, at yung 26 ay may sasakyan, no po. So yung 23 na lang ang walang sasakyan yan, no po. So siguro magdadalawang sasakyan yan, dalawang ban ang titignan ng ating chairman sa mission, no po. At napag-usapan din po ang pag-alis natin dito ay marami pong nag-aapila, no po. Napagkasunduan ng mga area 5 officers, ang pag-alis dito dapat 4 o'clock ng Biyernes, no po. Marami pong nag-aapila, gusto nila medyo mahaga. Mayroon na mga nagsabi, kung aalis tayong alas 4 dito, pagdating natin doon, madaling araw, wala tayong madadanan, sabi nilang mga kapatid, no po, dahil siguradong natutulog. So siguro po, ipapainal na namin ngayong aming pagpupulong, mamaya po ay may pulong ang mga opisyales. Ipapainal na po namin kung saan talaga, dapat talaga hindi na bago-bago ang ating pagpunta doon kung anong oras, no po. Pero dahil siguro sa ating panahon, ngayon la, mahal na araw, no po, sakto, ang pag-alis ng mga papuntang Isabela ay Biyernes Santo, no po. Pero tayo, mga mananampalataya, lalong-lalo sa kapatirang espiritista, hindi po tayo gaanong naapektuhan doon sa Biyernes Santo, no po. Alam po natin pag ating nilalakad ay para sa Diyos, walang dahilan para matakot tayo po sa mga alalahaning ganyan, no po. So siguro po mamaya ay mapapainal na namin kung anong talagang oras ang pag-alis, no po. Kasi marami pong nag-aapela. Sabi ko na pagkasunduan na ng mga opisyalis sa Area 5, kaso ang nagdedesisyon
hindi pala sasama. No po. So siguro po ngayon, araw na ito ay papainan na namin kung anong oras talaga ang pag-alis. At muli po, marami pong salamat sa ating lahat, no po, at sa ating pagparito upang maibigay natin ang tungkulin natin sa Panginoon na isang beses sa isang linggo ay may pagkalob natin sa Panginoon. At muli po, God bless sa ating lahat at sana manatili po tayong magkakaisa sa ating pananampalataya.
mapagpalang kay kaming Ginoo. Dakal pong salamat tigpa kay bat miya pong genap gawain kay kaming pamitipon nung makananong makanyan kay pong megaral. Igpapasalamatan da ka po karing bibiye mong sikanan pe para mong biye kay kami at pagkalob mo pong grasya alake pong malyaring ablas kareti nuneng poriandakat samban kingkakang pangay espiritu ang pong katutuan. Salamat po nung makananong malaya kaming miyabe-abe ikaming mikakapatad ngayon aldo nga iti. Makanyan kaya pong megaral, dindam lapo rin kaya kaming, dalara rin kaya kaming, kaya kang tubod, antimorin, din kaya kami pong pagsalita. Dilam lawig paring hanggang pamagaral bang malyaring, sumulong ya puing balang metong at metong kaya kami. Ginoo, antimorin, sa mo may pukeka, king kami pong panahon ngeni, nung makanano pong matatangal, imialawang agle, pagsalbat, ligalik, king kaming yatu, at pansang panakunanganan. Igpa, adun mi po ang pong samo keka, minamamalyaring tangalan pa sana, ding mialawang pagsalbat, lalong-lalo na po, ing kalamidad, ang timoying masikan na bagyo, masikan na yun, ing sakit, tigpa, ing danop, at tikit, ing kaguluan, igpa paintulot mo, kapamilatan dasaring kaya kaming karalungan, karing gagawan mi pong nobena, bang malyaring lunto ang pong minasaksyan, igpa malunos ka kaya kami, pablasang ikapuing mayupaya, nung burian mo alang masulit, kanyan makanyan kaya pong magsabi, at magparalampu kaya ka, sana po, nung datang man maging mayanang lumapas, at kaya malyaring mapinsala, at may saksyan, ing nanuman karalias ngasan. Kinun, timurin, nung makananong karing kaya kami pong pamanyal pantaya kaya ka, igpasan na lalong maigkit, lalo na po kaming talagamong manimuna at mamahala, kaya kaming kapatiran, igpad sana po dinan mo kayang kabiasnan, dinan mo kaya sanang kabibabatan, ing sana ilaut me kaya kami, ing pamida kaya take, nune sana ing pamisan metong, yung malyaring manatili, bang malyaring ing kapanyalungan king kaya kaming kasalpantayanan lalo pong mabatsyo at bang lalong maigit makanyanda ka pong pamintuan king kaya kang kaburian. Kino antimorin tulutan mo po ngening mayari ni ing kaya kami pong pamitipon no makanano sanang igpa ing balang metong at metong kaya kami kapamilatan daring kaya kasanang mayupayang gamat apis mula karing balang kasarilinan mi banting upaya nung ninuman nga ting bit-bit ka panamandaman at bit-bit man problema kaluwal mi po kini Diyos ko ing kapayapan at sikanan iya po ing kaya kaming dadala king kaya kaming pamaluli. Dakal po salamat ikpa mayari ning sana po no makanano kaming payapang yabe-abe amiras kini king kaya kang banal na santuario sana po kapayapan kaming muli karing kaya kaming sarasariling tuknangan at bendesyonan mula puring malatiming sakayan, panting upayang Diyos kumilawot kami king nanamang disgrasya o aksidente. Ilapuri rin kaya kaming mapila na samo ang pong karalungan kaya kayikpa, asaan ming makanyan mo pong tanggapan, at tanggapan maneman ng baral mong pangipala, ating bendesyon mo, panaganap mingan kaya kami, ing kapayapan, ating lugod mo, iya saang manatiling hanggang wakas, kaya abemi, Madiyo, yan asa po, adakal pong salamat.